Hello sa aking mga palangging ging dyan. Welcome ulit. At tayo ay magluluto na naman ngayong araw. Multitasking tayo dahil dalawang ulam ang ating lulutuin. Etong ampalaya, mabuti at may naabutan pa ako sa Asian shop. Kahit medyo may mga brushes na, ang ampalaya kasi hindi na siya masyadong fresh pero mas mabuti kaysa sa frozen. O di ba mga palangga? Ayan, bumili ako ng dalawang piraso at lalagyan natin ng betlog ng etlogs kapag niluto natin. Ayan, may brushes na konti, pero kahit pa paano ay matigas pa naman. Ampalaya pa rin siya. Ayan, natanggala na ng seeds na medyo young pa seeds at nahugasan na natin. Ready, ready na. Ang ating sangkap dyan ay syempre bed logs. Napakaraming bed logs. At ang lalaki pa, ayan. At syempre, mayroon akong kamatis na pampakinis ng kutis ng mga mistisahin sa si Sibuyas at bawang na panakot sa aswang. Sabi nga ni Lola Basyang. Ayan, at hindi natin lulutuin ang ampalaya, preparation pa lang, dahil marami na akong lulutuin sa ngayon. Ito ang ating carning baka. Kung naalaala ninyo or napanood na ninyo ang unang video kahapon. So, ito na siya. At kumukulo na ang ating kawak sana all may kawa, no? At ihuhulog na natin ang ating buto-buto ng sariwang baka na tinumba ng atiko At pagkatapos ng isang oras ay binangon niya. Joke lang. Yan ang kadalasang joke sa isla namin kapag may birthday ang tao. Sasabihin, Welcome kayo sa aking birthday bukas. Tutumbahin ko ang isang baka babangunin after one hour. Ito naman ang saging na saba dito. Mahaba na iibang saba. Sino ang mga saba queen dyan? Talagang para sa sabaw ang saging na ito. Ayan, matigas. Hindi kasing lambot ng saba ng Pilipinas. Eto, kahit nilaga mo na, yung balat lang ang lumalambot. Yung kanyang laman ay parang balinghoy, matigas siya. At syempre, eto ang pak choy kung tawagin dito. Eto ang aking gagamiting pinakapechay dahil wala akong Nahanap na ibang klasing green sa Asian shop. Wala ngang sitaw eh. Kasi akala ko may sitaw. Dahil ang plano ko sana sa buto-buto ng, ba ng bakang ito ay gawin kong sinigang. Kaso walang sitaw. So ito ang ating mga alternatives na mga kagulayan. Basta may green ay ayos na yan. So pinotol ko siyempre ang matigas na bahagi para hindi natin sabay na ihulog sa kaldero. At ito naman ang taro. Gabi. Napakaligat ng gabi na ito. Paboritong paborito ko ito. Kasi nung bata pa ako, hinuhukay lang namin ito sa aming kaingin. Kaya paborito ko hanggang ngayon. Nabalatan na yan, nahugasan na, at ready ng putol-putulin. Madulas, kasi parang may laway pala ito kapag nabalatan na. Kita nyo, dumulas. Dumulas pa more. <laughs> Dumudulas sa kamay kasi parang mayroon siyang gel. O, oh, jelly kapag nabalatan na siya. Uh, syempre, puputol-putulin natin. Matigas kapag hilaw, pero kapag naluto na, maligat at iyan na yung pinaka rice. Ayan, ang ating taro, ang ating gabi na maligat. Ayan na siya. Nahiwa na. At ready-ready na ang ating mga sangkap para sa ating nilagang buto-buto ng baka na may laman naman. Ayan. At dahil naka-ready na lahat ang ating mga sangkap at kumukulo ang ating buto-buto ng baka sa kaldero, ay eto naman ang mga sangkap natin. Pero yung ampalaya, excuse mo na yan sa lutong ito. Ayan. Kumukulong-kumukulo na siya at nalagyan ko na yan ng maraming bilog na black pepper. Yung paminta. At nahulugan ko na rin ng isang beef cube para yun ang ating pampalasa sa sabaw. Habang kumukulo yan, ay i-marinate naman natin itong finger chicken. Ayan. Finger chicken breasts. Imamarinate natin para sa ating friteria. Para sa ating crisp, crispy crispy na chicken joy. Alayalebi. O ba diba? Kasi para sa dalawang palangginging yan. Dahil hindi naman sila kakain na ah? nilagang buto-buto ng baka. Garlic powder ang ating binubuhos ngayon garlic powder at isusunod natin itong himalayan salt organic ayon para healthy at maraming energy paminta black pepper dahil pampasarap at healthy sa ating beautiful body o di ba at ang ating Silver Swan na toyo na finally nakabili din ako sa Asian Shop at isa na lang itong galon. Wala na, mabuti at naabutan ko pa kanina. Ayan, at ima-marinate natin at dahil nga ito ay magiging deep fry sa mantika, So, hindi na ako nag-add ng olive oil para wala ng mantika dahil lulubog din siya sa mantika. Maya-maya lang. Ayan, at na-marinate na natin at lalagyan natin ng plastic syempre at ilalagay natin sa ref panandalian. Ito ang ating gagamiting Pampa Crispy. Ayan, nabili ko kahapon sa Alanya. Ayan, at naka, nakapagtempla na tayo. Ayan, tamang-tama ang kanyang mixtures. Ayan, so kailangan pag nagtempla kayo ng mixtures, ay tansyado ninyo ang lapot para madali madali siyang kumapit sa ating chicken. Alright? So, half an hour na naka-ref itong ating chicken. At pwede na natin siyang ilubog sa mixture. Let's see ang resulta ng ating niluluto ngayong araw na to. Nagkaroon ng rest day ang Reina K. Nga nga bell. Ayan, kaya may video tayo ngayon. Kumukulo na ang ating fresh na fresh na bagong mantika. ayon Shout out sa lahat ng mga nandiyan. Thank you very much sa aking mga members sa super chatter at sa subscribers ng Reina King nga nga bell. Ayun. Like like naman diyan. O diba? ba? Ayun at kakapyutan na ng mixture ang ating chicken meat na siguradong malasang malasa dahil pumasok na ang mga ingredients sa loob ng karning manok. Okay, kayo dyan, ano ang inyong mga niluluto ngayong oras na to? Saan man kayo, naroroon sinta. Okay, panahon na ba? Mainit na ba? Kumukulo-kulo na ba ang mantika? Here we go. I-drop mo na yon. Mainit kasing init. Nang pagmamahal ko sa inyong lahat. Habang kumukulo doon ang manok sa mantika, i-open sesame naman natin itong ating baka dito sa kaldero. Ayan, so, lalagay na natin syempre ang ating sibuyas. Napakalaking sibuyas, kaya kalahati lang. Ayan, ang bango na kasi may bilog na paminta na. Marami at syempre ang beef cube na marami na ring herbs. Ilalagay na rin natin ang sabah, ang saging na para sa sabaw talaga itong saging na ito kasi matigas. Balikan natin ang ating mantikang kumukulo na Naka-deep fry ang ating chicken joy. Ayan. Crisping crispy na ang nakikita ko sa kalderong ito. At ang bango. Nakita na natin ang resulta. Ayan. Kumuha na kayo dyan ng inyong mga popcorn. Ng inyong kape habang nanonood dahil siguradong tulolaway-laway na ang aking mga palangging-ging John. May kamatis ng hiniwa na fresh para kapag kumain ka ng chicken na ganyan, instead na ketchup ang gagamitin mo or ang sausawan mo ay sumubo ka ng fresh na kamatis para makinis ang kotis mo. Alright? Ayan. Ito na ang ating multitasking sa kabilang kamay. Naninilaw na ang saging na saba na naiiba, matigas at mahaba at ilang putol. Ang aming saba na saging dito, ihulog na natin ang ating maligat na gabi maligat na gabi. Taro, at dadagdagan natin ng kumukulong tubig ang ating nilagang baka. Ayan. Habang dito naman sa kabilang kamay ay nagpiprito ng alayalibi na chicken joy na walang buto. Ayan. O ba? Diba? crispy crispy na ang dating. Mayroon na tayong finished product. At hindi lang yan, nakuha na ang dalawang peraso at natikman na ng dalawang palangging. Oops, na extra si Bruno Mandarini. Matamis. Kabibili lang. Open na naman natin ang kabilang kamay. As you see, dumami ang sabaw. Kasi nagpakulo na ako ng water at nilagay ko na dyan para umapaw at malampasan ng ating mga ingredients. Ayan. Kapag nagluluto ang Reyna kay Ngangabel ay pang batalyon talaga. Pero ako lang ang kakain ng sabaw na ito dahil ayaw nila yung kumain. Lalo na at may buto. So, tatlong araw kong pagkain ito. Or apat na araw. Init-init lang syempre. At ang puno ng pakchoy. choy. Yan. Uunahin natin na ilagay. At ipapahuli na natin yung dahon. Dahil ang dahon ay mad madal, uh, madaling maluto. Ayan, ng aking dila ay namamaluktot na kasi bisaya si Reyna King ang abel. Ayan, at dito na tayo muna sa ating tikim-tikim na. Ayan. Titikman na natin ang ating fried chicken ala yali b. ang aking mga pudiot pudiot. Syempre. Crispy na crispy talaga ang dating. At syempre, dahil ngayon ay rest day ko, tatagay tayo ng maraming klasing maiinom. At ayan, dito kanya-kanya kaming mga paborito. Pag pumunta sa shop, sa supermarket, kanya-kanya kami. At ayan, ang kay Prinsesita, ang kopras na niyog. <laughs> Bibi, yung rakso mo, kopras na niyog. Matigas, akala masarap, yun pala kopras. Yung matandang niyog, <laughs> na walang lasa pala. Ayan. Very good, babe. oh, very good daw pala. Kaya lang walang lasa. Nyug na nyug talaga. Open sesame. Ayan ang ating kaldero. Kumukulo na ang bango na ng ating nilaga. Parang bulalo na rin ito, no? Ayan. Ang lambot na ng karning baka. Nakakagutom na talaga. Mabilis ding lumambot pero halos isang oras mahigit ang paglalaga ko sa buto-butong ito. Ang lambot na, wow! Pati yung ating taro ay malambot na. Ang saging ay malambot na rin. Ayan, at nakakagutom na kayo dyan. Kumusta kayong lahat dyan? Ilalagay na natin ang dahon ng pakchoy. Ayan ang pinakapechay dahil wala akong nakitang sitaw. So sa halip na ang plano ko ay sinigang, nauwi na tayo sa nilaga. Pareho lang ang sangkap. Kaya lang sa sinigang dapat maasim at may sitaw or labanos. Kaya lang hindi ako bumili ng labanos doon sa Ala niya kahapon kasi sobrang haba at sobrang lalaki talaga. Mabigat. Okay, oras na ng ating pagtagay. Ayan, muhito ang aking unang itatagay. Dahil kakain ako ng crispy chicken joy ala Yolibee, ayon. Alright, siguradong takam na kayo dyan, mga palanggingging. you see? Lutong-luto ang karning manok. Napakasarap ng lasa. Hmm. Naririnig nyo ba ang pagkagat ko? Ayan. At pupudyot tayo ng pickles. Ayan, ang yang pipino na pickles maasim-asim na matamis-tamis na maalat-alat. Ayan, mga sobra-sobra yan sa Christmas foods sa garapon. Kaya bago ma sayang ay kainin na natin. Oh, ano na kayo diyan? Shout out ulit. Cheers tayo sa mojito. My favorite to mojito, mabango, may mint, at ang ating pickles na garlic. Ayan. Garlic yan na pickles na rin na lumutang sa kanyang sariling garlic mantika. Kagat pa more. O. Oh. Kumakain na rin ba kayo dyan? Ang sarap ng flavor. Ayan. Talaga naman pala no kapag nag-try tayong magluto, mag-experience, nagsasuccessful naman talaga. O, oh, si ang laki ng kagat. Mmm, nam, nam, nam. Ang sarap talaga, oo. Oh. Ayan. Ang ketchup ay special. Mamahalin, hence ketchup. Sana all. Hens <laughs> ketchup yan. Mahal. <laughs> Sana oh, Mahal. Ketchup lang yan sa ano. Hens ketchup na ano. Mga palaging. Na nilagay sa aking take away. Sa Burger King. <laughs> sa Burger King nga ba yun? Ho? Sa Burger King. Bumili ako ng ano. Ng meal. Tapos may ay, hindi pala meal ang binili ko. Nuggets na six pieces. Pagkatapos ng work ko, sobrang gutom. Dumaan ako sa Burger King. Napunta tuloy sa Burger King yung aking... aking ano, aking pag narrate ano, ayan, cheers ulit sarap ng mojito malamig-lamig pa yung nuggets may ketchup na tatlo hence ketchup So, ayan ang ating ginamit ngayon kaysa masayang lang. Eto na ang ating nilaga. Humahalimuyak na ang bango sa kalawakan. Imagine, ako lang mag-isa. Ang kakain ito, pero punong-puno ang kaldero. <laughs> <laughs> Punong-puno ang kaldero. O pang ilang araw ko ng food ito, syempre. Kapag magutom ako, syempre, ang hardworking Reina King nga Bell, dapat may pagkain. Kasi pag wala siyang gulay, manghihina siya. Hindi siya magiging super Reina King nga Bell laylay -lay ang kanyang energy kapag wala siyang gulay dahil gulay is my life o di ba multitasking kabilang kamay hawak ang camera kaya medyo tumatagilid <laughs> tumatagilid ang ating video ayan Pasensya na ang, ang mga viewers dyan kapag ang ating video minsan ay tumatagilid kasi ang isang kamay sandok ang hawak, ang isang kamay ay camera. Ayan. Minsan, tinitingnan ko sa screen ng camera, okay naman ang dating, yun pala, tagilid na. <laughs> tagilid na pala sa kaldero. Ayan, luto na. Lutong-luto na, malambot na ang lahat. Kaya pwede na nating i-off ang apoy para hindi na umapoy. Ready na at magsisetting na tayo ng ating hihigupin na sabaw. Ayan, kung sa bisaya pa, nagalatab-latab na inday ang imong sabaw. O, di ba? Tapos, nung buhay pa si tatay kukutawan niya ng siling labuyo ang kanyang sabaw sa kanyang sariling mangkok. Alright, so magalo na tayo. Galo. Oh, maggalo sa Bisaya. Maglagay na tayo sa ating mangkok ang saging na sabaw na ma nilaw-nilaw pero matigas. Matigas yan mga palangging, parang balinghoy, parang kasaba. O, oh, pero itong taro ay super lambot. Ayan. Kailangan balance. May matigas, may malambot. O, oh, ba diba? Para pantay ang laban. <laughs> Ayan ang ating carning baka. Ayan. Ready, ready na ba kayo, John? At tayo ay kakain na. maya, maya lang. Ayan. O, oh, lapit-lapit na. Shout-out, shout-out sa aking mga palang ging d'yan. At maraming-maraming salamat nga pala sa ating mga videos contributors. Ayan, si Reyna G. Ayan, si Leia Gaming. Ayan si Alexis Nekol, ayan, nag-video contribute sila dahil dito nga sa Finna na isno isno lang ngayon. So wala tayong ma-video at ma-content kundi snow snow snow, di ba? At ang lamig sa labas, napakahirap mag-video. Okay, ayan. So maraming salamat sa inyong mga nag-share. Nang ating mga videos, si Princess B si Palanga Casey anak ng artista shoutout. out ayan Josa Irene sino pa ba for its TV o oh, Basel Beroya Raymart ayan Raymart Joe Carres shoutout. Jeralino, kung kakain na tayo, di ba ang sarap? Oh, you see? Lorna Tulentino, shoutout sa inyong lahat. Siyempre, lahatan na kayo, basta pag sinabi kong aking mga members at mga T-O-M-K. Palangga ko kamutanan, ayon. Oh, kutsarahin na yan ang sabaw. Ihanda na ang ating tools sa paghigop ng mainit-init at masarap na sabaw. Itagay na natin ang huling laman ng aking mojito. Oy, may tatlong bote pa ako. <laughs> maglalasing, maglalasing gera, ang Reyna King nga Bell. Ngayon dahil day off niya. Ayan, maglalasing gera. Apat ang aking biniling matatagay para ako ay makatulog ng bonggang bonga Pero paano ba ako makakatulog ng bonggang bonga? inag e nag -e ako ng video. Lumalabo ng masyado ang aking mga mata sa kakaidit ng video. By the way, anyway, highway, this is the thing, patingting, para may mapanood kayo syempre. Ayan. Ayan. Kaya maraming maraming salamat mga members. Ayan, nagsu-super chat. Ayan, mga subscribers. Thank you very much sa inyong lahat at nag-enjoy kayo sa video, di ba? See you again next time. Bye-bye.